Tama ba yung rules kay Mark sa mall na kapag nakabasag ka ng item, babayaran mo kahit in good faith naman, no? hindi sinasadya yung insidente? Basta may proof ka na aksidente yan, wala kang right na bayaran mo yan. Kahit magreklamo sila sa DTI o ano saan sila magreklamo, basta by, basta by accident. Pero kung may may reckless on your part. Ibig sabihin, may say recklessness, uh, yung may contributory negligence ka. For example, alam mo, daming mababasag diyan. kasama mo yung anak mo, yung anak mo hawak ng hawak, kahit ano. So, there is liability. Ang sabi lang na batas, wala kang liability, basta absolutely accident ang cause of, ang dahilan sa pagbasag. Pero kung may konting negligence ka, o may pabaya ka, Yes, you can be liable. Bumili ako ng oven toaster sa isang department store. Bidigyan naman ako ng resibo nang siya bumili ko yung mark. Yung nagpadala sa atin ng kanyang mensahe. Paggamit ko sa oven toaster, sira ang wire. Bumingi ako ng refund. Sabi ng store manager, negative dahil bawal daw po ang refund. Pwede ba yung uh, mark? Sabi ng batas, yung, uh, yung right kasi ng isang consumer pag defective ang produkto, mamili either refund or palitan ng bago na walang charges. Clear ang batas niyan. So, ang may decision niyan, hindi si, hindi si tindahan. Ang may right to decide is the customer. Ang customer mag-decide full refund or palitan ng bagong oven toaster. Kag uh, bumili ako ng t-shirt sa isang department store at binigyan ako ng resibo bilang patunay na bumili nga ako sa kanila. Tapos ang nangyari kay Mark, nung ginamit ko yung t-shirt, bigla itong nabutas. Hmm. Aba, peke ito. Bubalik ako <laughs> sa tindahan para isauli ang t-shirt. Sabi ng store manager, nakasaad daw sa resibo na no return, no exchange policy. Tama ba si store manager? Bawal yung no return, no exchange policy kasi very clear ang batas. Right na mga consumer na isole ang produkto na nabili nila pag defective ang produkto. So, right nila yan. So, ibig sabihin, yung no return, no exchange, bawal yan, illegal yan, unlawful yan, walang basihan yan sa batas. Right. Uh, si Cupcake, may tanong, paano po yung mga nabudol sa shop? Ay, ay may mga brands kaya Mark, oh. yung mga nagbebenta online. Oh. Iba po yung nasa picture sa actual item na natanggap ko. Ano pong pwede kong gawin para ireklamo ang seller? Uh, yun nga, sabi ko nga, uh, nasagot ko na kanina, you can go to the DTI Consumer's Rights Division para ireklamo nyo ang seller. That's why, siguraduhin nyo, sabi ko nga kanina, pag mga online, mas maganda, you deal only yung mga online seller na may mga legitimate uh, license or permits para at least kung magreklamo kayo, madali silang matuntun at masagot ng mga DTI uh, established, uh, DTI office.